Good morning, this is Nomadic Mac and holiday ngayon sa buong Pilipinas dahil sa Bonifacio Day. And dito tayo sa Caliraya Ecoville para matry natin itong Caliraya Loop with my trusty Salsay Vaya travel bike. Tara! Mga uminit na. Okay, lang papadyak na tayo. Umulan talaga siya ng mga lakas. So, kakatapos lang umulan and maputik siya. Buhatin ko muna yung bike ko hanggang doon sa kalsada kasi ayoko siya madumihan. Pwede na to. Ang putik! So, medyo mahirap mag-record kasi wala akong harness. Kailangan ko siyang bitbitan yung GoPro sa isang kamay. Woo! Ayan. So okay na. Ayan. Subukan na yung gravel bike natin sa gravel. Ayan. Ayan, nakabutan naman tayo ng ulan. First stop is Lake Lumot. Start na naman siyang umulan. Umulan na naman! Starting to rain again. So basang-basa na talaga. Alright, silog muna. Alright, so nag-stop over muna kami dito sa barangay Paete. Ito naman yung kabilang side ng bridge. Finally the sun is out, pero it's still drizzling. At least hindi na siya heavy downpour. Right now hindi na kami sa poblasyon ng Cavite. So we are on our way to Paete Church. So instead of sundan namin yung nasa Strava route, nag-change of plan na kami and punta sa Paete Church instead. So nakarating din kami dito sa Paete Church. Somehow wala lang kami, lumagpas kami kasi di naman napansin yung kanto na. Anyway, here's the church. It's actually quite photogenic.
So nag-start na naman siyang umulan and it's almost 1 p.m. So after here, probably we're gonna go back to Caliraya. So puro uphill doon, so good luck na lang sa amin. Hopefully hindi malaspag and hopefully hindi mabasa ng ulan ulit. Buku juice! So pabalik na kami sa Caliraya. Then na-realize namin na yung kasama ko ay niiwan niya yung water bottle niya doon sa Aling Talengs Halo-halo. So kailangan nyo bumalik doon before kami ma-start umakyat sa Caliraya. Alright, so nakabalik na ako dito sa Aling Talengs Halo-halo. Hopefully dito pa yung naiwan na water bottle. Kaya natin. Boss, naiwan ko yung tagay ng tubig kanina. Thank you. Salamat, salamat. Salamat. Di okay lang. Thank you. Alright, so it's exactly 2:30 p.m. and it's about time na balik na kami ng Caliraya. So, alam ko, puro paahon na siya. So, let's see kung anong oras kami makakabalik doon sa Ecoville. So start na kaming akyat to Lake Caliraya and ayun, nag-start na rin siyang mula ng malakas. So alay lang. And yeah, let's see anong oras tayo makakarating doon. Makas pa ulan. At pasilong muna kasi sobrang lakas na ng ulan, hindi na kinain ng usan. Pasundo na tayo? Ha? Pasundo na? Rescue. Napunta na naman yung ulan. Time check, it's 3:30 and start na naman siyang umulan and we are 5 kilometers away from our accommodation in Ecoville. Not bad. So hopefully slight na ulan lang ito so that hindi na kami masyadong mababasa. Stop over muna kami dito sa Spacio Caliraya. This is like an upscale accommodation and restaurant. Ganda siya. Wow! Meron siyang view ng Laguna. Tingnan natin yung kanilang facility. Looks good. So this is the 5,000 per night room. Maganda. Maganda. Ito yung 5K. Yan ang 5K.
Ito naman ay 5,500 per night. Tignan natin yung mga rooms. Gagawin na lang po namin. Actually, yung hindi bahay namin. Baba namin sa parang ang kami para po sa dyan hotel ka. Ito yung villa. Opo. Villa maximum mo dito. Hard po sir. Yung extra bed. Sa extra bed, plus 1,000 ang tawag. Yung breakfast pa ha? Okay. Bagong-bago ah. Picturean mo yung ano. Ipod. Pwede mo saan? Yes sir. Kala-kala. Okay. May grotto pa so ba? Oo nga eh. $2,500 per night. It's cute. For 2,500. And common yung CR na, which is nasa gitna. Wow. Ang ganda. May pang bonfire. Right, time check, it's 4:30. Katapos lang magmerienda. And check na namin yung mga available rooms. Bago lang siya. And maganda, highly recommended. Oh, pogi. Alright, so we're now heading to our accommodation. We're here. Balik na kami sa aming accommodation. Pero doon ako sa exit dadaan kasi mas madali. Balik na ako sa Ecoville kung saan kami nag-stay. And balik na kami ng Maynila tomorrow morning. Buhat bike muna kasi medyo maputik yung pathway dito eh. And ayokong mga dumihan yung bike ko. And anyway, tapos na din yung ride. So it was really good. I hope you guys have fun watching as well. And I hope na-inspire kayo na pumunta dito sa Caliraya. Nag-boom daw itong lugar na to during pandemic because madaming mga bikers nag-visit sa area. I would really recommend this place. And we'll definitely gonna go back here. But they recommend around January or summertime para hindi siya maulan. Alright, thanks so much guys for watching. See you in my next adventure.